Hello everyone! Today we will have another lesson and that is how to multiply fractions. Ang tutorial natin ito is i-explain natin in Filipino para maintindihan talaga natin. And alam niyo ba guys, sa lahat ng fractions is multiplication of fraction yung pinakamadali sa lahat. Kasi mag-multiply ka lang pagkatapos i-reduce mo into lowest term, meron ka ng sagot. Okay, so let's go to our example. We have 2/4 times 3/6. Gaya nga ng sabi ko, multiplication of fractions yung pinakamadali sa lahat. Bakit? Kasi ang ating numerator dito sa taas, atin siyang i-multiply. Pagkatapos ang ating denominator is i-multiply din natin. Pagkatapos i-reduce into lowest term yung ating sagot at yun na yung sagot natin. Ganun lang kadali yung multiplication of fractions. So for example, we have here, so magiging 2 times 3 over 4 times 6. So, magiging ganito yung ating fraction. So, 2 times 3 equals, of course, 6. And 4 times 6 equals 24. So, ayan yung sagot natin sa ating 2/4 times 3/6. Pero nga kasi kailangan natin i-reduce into lowest term ang ating sagot. So, syempre, ang ating sagot is 624. Ang gagawin natin is i-reduce natin siya into lowest term sa pamamagitan ng paghahanap ng kanyang GCF or ng kanyang greatest common factor. So, ano yung greatest common factor ng 6 and 24? So, kung hindi nyo alam paano kunin yung greatest common factor niya, ganito lang ang gawin nyo. So, for example, si 6. Si 6 is 6 times 1 equals 6. 2 times 3 equals 6. So, dalawa lang. 6 times 1 and 2 times 3. Or pwede rin 3 times 2 or 1 times 6. So, 6 yung sagot. Tapos, si 24 naman, ang factor ni 24 ay 24 times 1, 12 times 2, 6 times 4. Meron pa bang ibang factor si 24 na kapag i-multiply mo sila is ang answer 24. So, 24 times 1 or 1 times 24, 12 times 2 or 2 times 12, and 6 times 4 or 4 times 6. So, yun ang factor ng 24. So, tingnan nyo silang dalawa, si 6 and si 24, kung ano yung pinakamalaki na nagkapareho sila. Pinakamalaki na magkapareho sila ng number. So, of course, si 6. Kasi, si 6 dito is, yun ang pinakamalaki niya. Tapos, si 6 din dito, although hindi siya yung pinakamalaki dito sa 24, pero, ang titingnan nyo kasi is kung saan sila nagkapareho. So, sa 6 sila nagkapareho, and since 6 yung nagkapareho nila, ito yung magiging greatest common factor natin. So, ngayon, dahil may GCF na tayo, ang gagawin natin is, i-divide natin silang dalawa into 6. So, divided by 6 and divided by 6. So, 6 divided by 6 is equal to 1. 24 divided by 6 is equal to 4. 4. So, ang sagot ng ating 2/3 times 3/6 is equal to 1/4. Let's go to our next example, that is 3/8 times 4/5. So, gaya nga ng sabi ko, i-multiply mo lang si numerator, and i-multiply si denominator, tapos i-reduce into lowest term, meron ka ng sagot. So, 3 times 4 over 8 times 5. Ayan. So, i-multiply natin agad ang ating numerator, which is 3 times 4 is equal to 12. And 8 times 5 is equal to 40. So, yan na ba yung final answer natin? Of course, hindi pa. Kasi nga, kailangan natin siyang reduce into lowest term. So, hahanapin natin ang kanilang GCF or ang kanilang greatest common factor. So, sa 12 tayo. Kung matatagalan kayo sa paghahanap ng GCF, ang gagawin nyo is ganito. So, sa 12 tayo. So, 12 times 1 equals 12. 6 times 2 equals 12. 3 times 4 equals 12, or 4 times 3, or 2 times 6, or 1 times 12. So, 12 pa rin. Sa 40 naman tayo. So, sa 40 times 1 equals 40. 20 times 2 equals 40. 10 times 4 equals 40. 8 times 5 equals
40. Or 1 times 40, 2 times 20, 10 times 4, or 4 times 10, and 5 times 8, 40 pa rin yung sagot. So, ang hahanapin natin is ang kanilang greatest common factor or ang GCF. So, saan sila nagkapareho na mga number? Of course, nagkapareho sila dito sa 2. Ano pa? Yes, 4. Nagkapareho sila sa 4. And since ang hinahanap natin is greatest common factor, meaning yung pinakamalaki na common factor nila is si 4. So, ang gagamitin natin si 4. So, 12 divided by 4, 40 divided by 4 is equal to, 12 divided by 4 is equal to 3. 40 divided by 4 is equal to 10. Ayan. So, 3/8 times 4/5 is equal to 3/10. So, ito yung ating final na sagot. Okay, so look at our board. So, paano natin i-solve kapag ganito yung mga fractions natin or kapag malalaki yung ating mga fractions? And paano rin i-solve kung meron tayong whole number or multiplication of fractions with whole number? And paano rin naman i-solve kapag multiplications of mixed fraction? So, ang susunod nating tutorial is about kung paano natin i-multiply yung mga fractions na malalaki using the cancellation method. So, kung marunong tayong gumamit ng cancellation method, magiging madali ang ating pag-multiply sa ating fractions. Kasi, magiging maliit itong mga number natin kapag gumamit tayo ng cancellation method. So, yan yung susunod nating tutorial pagkatapos ito na namang whole number and then mixed fractions. O, diba, napakadali lang po mag-multiply ng fractions. Kapag alam mo lang talaga mag-multiply, alam mo talaga kung ano yung sagot ng multiplication of fractions. Kasi nga, i-multiply mo lang si numerator and i-multiply si denominator, tapos i-reduce into lowest term, meron ka ng sagot. Ayan, mga ka-thrifty, sana may natutunan na naman tayong bago ngayon. So, hintayin nyo po ang susunod nating tutorial. Salamat po sa inyong panonood. Don't forget to subscribe to our YouTube channel and meron din po kaming Facebook page. Cindy the Thrifty yung name. So, paki-like and follow na lang din po. Meron din po kami mga tutorials doon. Salamat sa inyong panunood. See you in our next lesson. Bye!